Hello Kapinoytechs, magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po ulit dito sa ating mga printer tutorial na channel. Okay, so for today's episode po, meron tayo ditong HP LaserJet P1102 na papalitan natin ng separation pad at pick up roller. Okay, so madali lang ito guys. Bali kahit mga hindi technician pwede magpalit nito. So dito lang yan sa likod guys. Meron ditong ayan. So sa ilalim lang tayo. Ayan. So ito siya. Tanggalin natin tong dalawang screw. Ayan. So pwede niyo nang ilahin. So next, tatanggalin natin 'to. Tingnan natin tong kabila. Ayan, ito pala siya. So dalawang set na roller at saka pad kasi yung meron ako. So ito pala siya. Ayan, buksan natin. Yung isa nga pala pang LBP naman, Canon LBP. So later magpapalitin tayo niyan. Ayan, so ito na siya. So meron siyang spring. Ayan. So try natin itulak. Ayan. So yun. Kita ko na yung lock. Ayan. Yun. So ito na. Tanggal na siya. Ito yung pinaka-lock niya. Iba yung spring niya oh. Sa original. So pwedeng ibalik natin tong original na spring. Ayan. Kasi ito yung napupudpud sa kanya oh, ito. Okay. Malakas ang pressure. So ito na lang. Ito na lang yung kung ano yung spring niya, yun na lang din ang ikabit natin. Okay? Para talagang malaman natin kung maganda ba yung performance itong ipapalit natin. Pasok na siya. Ngayon ilalock natin 'to. Yun. Okay, lock na siya. So, yun. Ito na siya. So, yung isang roller ang next nating ikakabit. So, we're done with the separation pad. Okay, so balik muna natin 'to. Yan. So, pagkabalik, meron dalawang butas dito. Ito. Ito sasalpak tong ganyan. Yan. Tapos dalawang screw. Okay. And then itong isa naman. Ito. So, dito yan. So ayun siya, kitang-kita. Ito lang siya oh, itong may dalawang ano sa gilid. Pipindutin lang 'to, ipipress lang 'to. It's either pwedeng tingnan natin. Pwede siyang flat to. So parang pag ganun yung ano niya off para ma-release. Yun. O, tutulak lang bot yung magkabila. Tanggalan sa medyo hindi klaro sa screen. Ito yung pinaka-lock niya, yung dalawang magkagilid. So ito siya. Oh. Ayan, ito naman yung bago. Ayan, sobrang nipis na. Ayan. So merong sasalpakan ito, itong magkabilang parang ano niya, shaft niya. Ayan, insert mo lang ng ganyan, tapos tulak. Yun! Nag-lock na siya. Tingnan, medyo ano, madilim ba? Subukan kong ano, ilawan. Ayan, ilawan. So ulitin ko ha, tanggalin ko uli ito, pag ganun. Ayan, ito din papunta dito. Yun, tanggal. Diba? Okay. So pagkabit meron dalawang ano dito, yung parang kanal niya. Ayan, dito sa magkabila. So dito to nakasakay itong ito. So lalagay ko ha. Ayan o, ayan o, salpak na siya. Ayan, nakasalpak na siya. Tutulak na natin. Ayan, pagkatulak niyan, maglalak yan both sides. Oh. Okay. So we're done. Let's try to print. Ilagay tayong papel. Tapos saksak natin. Okay, so let's turn on. Ay, mag-on. Yun. So, delay lang siya nag-on. Ayan, ready na mag-print. Okay, let's test print muna tayo. Ayan. Ayan, nag-print na. Yes, ma'am? Sir, namin available na naka-toner sa... Guys, ito na. Try natin mag-print ng multiple pages. Sinelect ko yung 5 pages, then print. Ayan, let's see. Tingnan natin. 1, pumick up siya sa first page. 2nd. Okay, so tuloy-tuloy na. Okay. So ayan na. So 5 pages tuloy-tuloy, walang naging aberya. Bali pag yun yung problema, yung pick up tsaka separation pad. Ayan, ito. Ang mangyayari is hindi siya pipick up. Dito nagkakaroon ng problema sa pick up. Pag pick up, ibig sabihin mag-i-slide, ayaw lumusot. So dito yan, ito yung may problema. Worn out na yung roller at manipis na. Okay? So hope nakatulong tong video na to para dito sa mga may ganitong model ng printer, ang HP LaserJet P1102 na printer. Okay? See you on my next video only here on Pinoy Tech Channel. Bye-bye.